Good morning, everyone. Today, we're going to present about gender and development. So, before we start, do you have any idea what is gender and development? So, let's exercise your mind. Does sex and gender differ from each other? Here's the answer. Sex refers to the physical differences between people who are male, female, or intersex. A person typically has their sex assigned at birth based on psychological characteristics, including their genitalia and chromosome composition. So when we say sex, it's about the assigned birth and about genitalia and chromosome of a individual. And when we say gender, it refers to the socially constructed roles, behaviors, expressions, and identities of girls, women, boys, and gender diverse people. Gender is a broad spectrum. And when we say gender, it is a socially constructed role in a society. And gender has two dimensions. It is binary and non-binary. When we say binary, they believe that there are two genders, which is men and women. And when we say non-binary, it is about LGBTQ or gender queer. So what is gender and development? Gender in development is a development perspective that recognizes the unequal status and situation of women and men in a society. Women and men have different development needs and interests, which is constitutionalized and perpetuated by cultural, social, economic, and political norms, system, and structures. So when we say gender in development, it is about recognizing the development of a gender, which is men and women. And yun yung pagde-develop na ang babae at lalaki ay may pagkakaiba based sa economic status, politics, and economic roles. Gender and development are the theoretical framework on God. Women in Development, or WID, emerged during 1970s, integrates women in economic development through the legal administrative support. Examine the sexual division of labor and the differential impact of gender in development. So, yung theoretical framework, it is a pattern na kung paano nagawa ang gender development noon. And dati daw, women in development lang siya, hindi pa siya gender and development. Women in development na nagpo-focus lang siya sa pagtatag ng karapatang pangkababaihan dahil sa unequal na pagtrato sa kanila. Gender and development. Women and development, or WAD, recognizes that women have always been part of development. Focus on the relationship between women and development process rather than purely on strategies that seeks women integration in development. Critics relations between developed and developing nations, particularly their impact on the lives of women and men in developing countries. Women in development, mas nag-focus siya sa relationship ng women sa kapwa niya women. Hindi siya nag-focus sa integration ng women sa ibang gender. Kasi dati yung women in development, nag-focus lang siya sa babae. Hindi pa doon inaayon yung gender in development na kasama yung lalaki sa unequal status nila. So yung gender in development, may tatlo siyang concept, which is gender sensitivity, gender mainstreaming, gender equality, and equity. So what is gender sensitivity? Gender sensitivity is the way service providers treat male or female clients in service delivery facilities and thus affects client willingness to seek services, continue to use services, and carry out the health behaviors advocated by the services. Gender sensitivity is yun yung nagpro-provide sa male and female ng equal na pagtrato sa kanila. And papasok sa gender sensitivity, yung non-discrimination sa bawat beliefs, norms ng isang gender, kung lalaki or babae na naaayon sa kultura nila, ay makikita natin na mali, pero sa kanila ay tama, yun yung gender sensitivity. Kailangan hindi mo husgahan yung isang beliefs or norms ng isang babae or lalaki based sa ginagawa nila. Gender mainstreaming is a strategy to improve the quality of public policies, programs, and projects, ensuring a more efficient allocation of resources. Better results may increase well-being for both and women, and the creation of more socially and just sustainable society. Sa gender mainstreaming, it is focused on
quality of public policies or economic. Sa gender mainstreaming, doon nila sinusolusyonan lahat ng unequal status ng women and men based sa economic and sa politics. Doon din na pupunta yung mga programs na ginagawa and pag well-balanced ang pagtrato sa babae at lalaki, nagkakaroon ng successful and sustainable society. Equality means equal outcomes for women, men and gender diverse people. Gender equity is the process to achieve gender equality. Gender equity recognizes that women and gender diverse people are not in the same starting position as men. This is because of historical and social disadvantage. So yung gender equality, nagtatakal siya about sa pagkakapantay-pantay ng gender ng male, female, boy, girl, men, women, and of course, the diverse people na papasok on diverse people sa LGBTQ and gender queer. Gender queer is about hindi pa nila alam or hindi nila kinag-question nila yung sarili nila kung ano yung pinakang gender nila. Sa gender equity naman, sila yung nag-recognize na women and gender diverse people are not in the same position as men. Gender equity naman is nagpo-focus sila sa historical na ang lalaki ay mas makapangyarihan sa babae. How gender development started. Gender development was developed in the 1980s as an alternative to the Women in Development or WID approach. Unlike WID, the GAD approach is not concerned specifically with women, but with the way in which a society assigns roles, responsibility, and expectation to both men and women. Yung pagkakaiba ng WID and GAD is yung GAD, ang concern niya is yung role ng isang babae at lalaki sa isang society. Hindi sila tumitingin sa unlike WIAD na babae lang yung may karapatan sa isang lugar o sa isang society. Sa GAD naman, nakabase sila sa estado, tsaka sa role ng isang babae at lalaki sa isang society na may pagkakapantay-pantay. GAD applies gendered analysis to uncover the ways in which men and women work together, presenting results in neutral terms of economies and competence. Yung sa GAD is, tinitignan nila kung paano magtrabaho ang isang babae at lalaki na walang tinitignan kung sino ang mas magaling dito at kung sino ang mas mahusay sa isang trabaho na sa isang society. Ang pinapakita ng GAD ay equality ng babae at lalaki. GAD focus primarily on two major frameworks: gender roles and social relations analysis. Gender role focus on social construction of identities within the household. It also reveals the expectation from maleness and femaleness in their relative access to resources. Social relation analysis exposes the social dimension of hierarchical power relations embedded in social institutions, also determining influence on the relative position of men and women in society. In an attempt to create gender equality, denoting women having same opportunities as men, including ability to participate in the public sphere, GAD policies aim to ratify traditional gender role expectation. Yung GAD daw is may dalawang major frameworks: gender roles and social relations analysis. Yung gender roles is nakapokus siya sa household or sa kung paano na ipapakita ng babae at lalaki ang mga roles nila sa isang bahay or sa isang lugar. Yung social relation analysis is exposes the social dimension of hierarchical power relations embedded in social institutions. Yung social naman is pinapakita na kung ano yung kaya ng isang babae, isang lalaki sa isang society ay same lang sila natitignan ng mga tao na walang pinagkukumpara sa isa't isa.
Ang iniim ng God is magkaroon ng equality sa pagtingin ng isang babae at lalaki. Law about gender right. Dapat din natin malaman kung ano ba ang mga batas na nagbibigay ng karapatan sa mga mamayan natin dito sa Pilipinas. Unahin natin ang Gender and Development in the Philippines, RA 97 and Magna Carta Proof. Non-district and pro-gender equality. Measure to enable women participation in the formulation, implementation, and evaluation and policies, plan and program for national, religion, and local development. Ang batas daw na ito ay nagbibigay ng karapatan pantao, lalo sa mga kababaihan, na nagbibigay ng pagprotekta at pagbigay ng boses sa kanila dito sa ating bansa. Dahil alam na natin, sa bansang Pilipinas ay hindi pa rin masyado nakikilala ang karapatan ng isang babae. Dahil may parte pa rin sa Pilipinas na talagang yung pagtingin nila sa isang babae ay hindi ganun kataas. May isa pa nga akong nasaksihan sa isang telebisyon at aking ito yung napanood tungkol ito sa botohan. At may nakita ako na isang magboboto o botante na ang sinabi niya hindi niya iboboto yung babae. Yung tinanong siya bakit hindi niya iboboto ang isang babae, ay sinabi niya ay wala siyang belief sa kakayahan nito. Doon natin makikita na kahit na babae at may kaalaman, hindi pa rin siya nagiging masyadong kilala o tanggap sa isang bansa. Sunod natin ang RA 17877, Anti-Sexual Harassment, Act of 1992. Alam natin, ang batas na ito ay nagbibigay karapatan o pagprotekta sa mga babae. Sa mga babae na naabuso o na hihipuan ng hindi nila ginugusto. Na kahit pa may mag-asawa at gusto niya makipag-ano sa kanyang asawa, kung ayaw ng babae, pwede niyang kasuhan ito ng anti-sexual harassment. Ito din batas na ito ay nagbibigay protekta lalo sa mga madalas na abuso ng mga lalaki. Ang anti-sexual harassment din ay madami nakakaranas ito, hindi lang sa loob ng bahay, kundi sa mga trabaho at sa mga kaibigan. Sunod natin ang RA, Anti-Violence Against Women and Their Children, Act of 2004. Usually, ang batas na ito ay nagbibigay focus sa mga tahanan. Kasi usually, ito yung nangyayari sa loob ng ating mga tahanan. Na may isang lalaki na lasing, pag uwi niya, bibigwasan na lang niya ang kanyang asawa. May isa din namang lalaki na pag wala na siyang pera, ang gagawin niya is sasaktan niya ang kanyang anak. Itong batas na ito ay nagbibigay protekta, lalo na sa mga babae at sa mga anak nila na binububog ng kanilang ama o ng nasa tahanan. RA 1035 po, Responsible Parenthood and Protective Health. RA 1035 po, Responsible Parenthood and Protective Health. Ito namang batas na ito ay nagbibigay protekta o pagbibigay boses sa mga magulang na pinabayaan ng kanilang mga anak. Ang batas na ito ay makikita natin na ginawa upang yung mga magulang o mga matatanda na hindi na kaya ang kanilang sarili buhay ay bigyan sila ng nararapat na alaga ng kanilang mga anak. May isa pa nga akong napansin o nakita nung ako'y nagbibiyahe, yung tricycle driver, matanda siya. At yung tinanong siya ng isang kasakay niya, sabi, ba't lolo, ikay nagtatrabaho ka? Sabi niya, ang anak ko ay hindi siya tinutulungan. Nasa ibang bansa, doktor at nurse. Doon natin makikita na kahit na ang kanilang mga anak ay sa buhay, may kakayanan na magbigay sa kanila, hindi pa rin sila tinutulungan. Dahil sa batas na to, makikita natin na
yung mga magulang ay may kakayanang bumoses, maglaban sa kanilang mga anak na hindi sila kayang suportahan. Mga gender issue and concern sa ating bansa. Ito naman mga batas na ito ay hindi siya ginawa dahil isa lang yung naapektuhan. Ginawa siya dahil madami. At ito yung mga gender issue and concern sa ating bansa. Unahin natin ang gender violence. Yet, gender discrimination is started in childhood, continue to rob children of their childhood, and limits their chance. This will affect the world girls. A girl is far more likely to be detained her rights, kept from school, forced to marry, and subject to violence. Her voice and her view is heard all this assault from childhood. Also, despite nation of energy and talent, progress. Gender balance. Ito naman yung nagtutuon to sa mga kabataan, sa mga batang babae na nakakaranas ng abuso o pag-aalis ng karapatan nila. Na dito, best example dito yung sa bansang China. Na ang bansang China yung underdeveloped pa lang sila, ang ginagawa nila is hindi nila masyado tinatanggap yung babae kasi alam nila ang babae ay walang kakayanan upang paluguin yung kanyang bansa. Kaya ang ginagawa ng mga magulang ay yung kanilang anak ililipat nila sa ibang bansa o ipagbebenta na lang nila upang sa ganung paraan hindi nila mapatay yung kanilang mga anak. Meron pa nga na sa parte ng Pilipinas ay may mga kultura na pag ang isang babae o isang anak na babae ay parang hindi siya nag-aaral, ang gagawin ng magulang, ipo-force niya o force marriage dun sa mga matatanda, sa mga matatandang lalaki na mayayaman. Doon natin makikita na yung kahit mga magulang, tinatanggalan ng karapatan ng kanilang mga anak. Kaya, makikita natin dito na talagang talamak pa rin, kahit na sa Pilipinas, ang gender violence. Workplace inequality. Gender equality is the workplace is not limited to unequal wage. Either women, especially black women, LGBTQ women, and women of color, continue to face barriers to move into leadership positions and are likely to face migration, offensive statement, or intensive question related to race, gender, and sexuality identity. Ito namang workplace, ito naman yung inequality nila sa pagbibigay ng trabaho sa mga kami. Kung sa makikita natin, may mga ita tayo, mga maitim, mga ita, igorot, na yung talaga yung mga Pilipino is, hindi sila masyado tinatanggap sa trabaho. Dahil ang kaisipan nila, mababang uri sila. Ang kaisipan ng mga negosyante sila ay nasa mababang uri o hindi dapat bigyan ng mataas na posisyon sa isang trabaho. Kaya, makikita natin doon yung mga babae, imbis na maghanap ng trabaho, mag-i-stay na lang sila doon sa kanilang hometown o doon na lang sila mag-ahanap na. Imbis na makatulong, yun na lang yung gagawin nila. Kasi kahit sa workplace, may inequality. Ganun din sa mga black women in Americans. Talagang makikita natin doon yung grabe yung pagka-racist nila. Na hindi nila hinahayaan na malamangan sila ng isang black. Na kailangan yung puti is mas mataas dun sa black. Hindi nila gusto yun. Doon din sa LGBTQ, makikita natin doon yung mga may negosyante, ang kaisipan ay ang mga bakla ay salo sa negosyo o malas. Kaya imbis na makikita nila, imbis na tingnan nila yung kakayahan ng isang LGBTQ, titingnan nila yung katangian nila. Titingnan nila yung gender nila na pwedeng bumaksak sa negosyo ng nila. At isunod natin ang sexual harassment. Natalakay ko na ito kanina, but to be fair, ang nakakaranas din ng sexual harassment ay mga lalaki. May mga lalaki din nakakaranas. Hindi lang sila maboses dahil hindi sila masyado pinapaniwalaan ng mga tao.
At yung sexual harassment din ay nangyayari kahit sa, hindi lang sa trabaho, bahay, kahit sa fear of asking to your pay that your work. Women often struggle with asking for higher pay in a job, while neglected to the issues of unequal pay, fear, discussing money is a separate issue that affects women. Women more significant than men. Negotiate pay and often viewed as being greedy for respect, which lead to hesitation when it comes to asking for them for this. Kung kanina natalakay ko ang inequality sa pagbibigay ng trabaho, ito naman ang equality nila sa pagbibigay ng sweldo. Madaming kababaihan na nakakaranas ng diskriminasyon na sa pagbibigay ng sweldo. Na pag babae ka, syempre kailangan yung sweldo mo hanggang dun lang. Kahit na madami kang nalalaman, madami kang nagawa sa isang kumpanya, kung sa kang babae, dapat ganito lang ang sweldo. Wala kang karapatan na tumanggi o questionin yung sweldo sa iyo ng inyong ama. Dahil isa kang babae. This is also the issues and concern in the Philippines. Women in armed conflict, women victims of domestic violence, women in prostitution, women in prison, and single women. Women in armed conflict is the slavery. Example is slavery na military groups or na group of people. Second is women victims of domestic violence. Dito papasok yung VAUSI, which is violence against women and children. 3. Women in prostitution. Dito rin yung force, minsan pina-force lang din naman kasi sila na magtrabaho as sex workers. Or yung papasok din dito yung cybersex, which is binibenta sila sa mga Amerikano or mga ibang lalaki sa ibang bansa para makapag-video call ng pinapakita mga masaselan na bahagi ng parte ng katawan nila. Papasok rin dito yung kahit mga bata pa lang sila, pin-force na sila ng mga magulang nila or ng kung sinong pinagkakatiwalaan nila. 4. Women in prison. Yun yung mga women minsan kasi nakapag-push ang slavery into women in prison kasi ang nangyayari yung pag bubugbog sa kanila, gaganti sila, ma-turn sila into murderer. And lastly is single women. It's because of pag iniwan sila ng lalaki, pag nabuntis sila, tatalaguran ng lalaki yung responsibility nila dun sa babae. And of course, there are importance of GAD or GAD, Gender and Development. Gender and Development or GAD primarily promotes women empowerment that ensures that their full participation becomes essential for society. It has been formed by the government to respond to the gender imbalance and inequalities existing and encountered. Especially in the Philippines, meron din nag-i-exist dito yung imbalance between men and women. And GAD, ito yung magiging solusyon natin para ma-recognize or ma-attain yung equal na pagtrato sa babae at lalaki. Gender and development as the development perspective and process that is participatory and empowering, equitable, sustainable, free from violence, respectful of human rights, supportive of self-determination and actualization of potentials. So before we start, we prepare a little motivation for you guys to answer. This is an activity called Myth or Truth, and in Tagalog, katotohanan o haka-haka. First one, if the father does the household work, he is considered as under the sayap. Is it a myth or truth? Very good. It is a myth. The mother should be the only one responsible for child rearing and parenting. Is it a myth or truth? Very good. It is a myth. It is not proper for a girl to say, I love you first to a boy. It is a myth or truth? Very good.
should be equal in political role. Is it a myth or truth? Very good. It is a truth. It is the woman's fault if she is being harassed sexually when she is wearing skimpy clothes. Is this a myth or truth? Very good. It is a myth. So I hope you guys learned